Hello friends, it's Chegail Aragones. Welcome to my YouTube channel. Okay, so sa video na to, gagawin ko yung unboxing. I-unbox ko yung mga regalo sa akin ng mga kaibigan ko nung birthday ko. So, shout out to Ate Charissa Aborot, sa best friend ko si Lloyd Logatok, tsaka yung isa kong ate na nagregalo din sa akin pero ayaw niya magpakilala. So, thank you sa mga gifts nyo. So, yun. In-order nila to from Amazon and sabi nila gamit to for vlogging. Kaya ngayon, alamin natin kung anong laman. So, unahin natin yung kina Ate Charissa Abora tsaka sa isa kong ate. So, tara, buksan na natin. So, ang una is Selvin camera lens. Yan. So next, bubuksan natin yung sa best friend ko kay Lloyda. In-order na din to sa Amazon. Wow! Microphone! So, yun na yung mga regalo sa akin. Very quick lang tong talagang video na to. Gusto ko lang talagang ipakita sa inyo yung regalo nila. So, yun, meron na akong camera lenses na ikiklip lang. Meron na akong microphone at saka meron na akong tawag dito. Ayun, parang mount siya para sa microphone. So yun, again, thank you sa mga nag-gift sa akin. Thank you, Ate Cha. Thank you, Ate Anonymous. You know who you are. Thank you, Tol, Bes, Lloyda Logatok. Thank you. So ayun, friends, thank you again for watching my vlogs. Thank you for always supporting me. See you again on my next vlog. God bless. Bye!